Ano? Kasama ka? Kasama ka sa vlog ni Daddy? Ha? Kasama ka sa vlog ni Daddy? Halika, Fer. Halika. Halika. Ha? Pagising lang natin, alas 11 na, oh. Magang-magamat ako, ha. Sa harapan na naman tayong camera, anak, ha. Halika, intro tayo. Sabay tayo dyan, mga kawak. Ayun, ito siguro yung oras ng ano. Sabi, ilang araw na kasi akong hindi nakakatulog ng maayos. 4 hours, 5 hours na sleep. Parang hindi pa talaga rest, sleep lang. Siguro ito na yung oras para magpasalamat sa magpaalam sa mga kaibigan na nakasama mo sa trabaho. Kasi nung May 14, di ba, nag-declare nga ng layoff. Ngayong May 20, ay kahapon May 28, saka ngayon May 29. Ang dami ng employee na nawala. Madami sa mga yan, yung mga nakasama ko dati kasi yung mga kabatch ko ng yung mga 2012 ako mga tropang 2013, mga kakilala ko sa 2010. Ang daming nawala sa mga kasama ko na alam yung quality of job yung quality of work nila kumbaga yung skills nila, attitude toward works, madami attitude toward work, tapos yung mga bagay na kaya lang gawin na masabi mo magaling talaga. Sabi, medyo may lungkot pa din ako lalo sa pagpapaalam ng napakarami kong kaibigan. Si Ma, ang inang niya, si Makoy, yung naghatid sa amin sa hospital ng mga kapanon na kailangan namin ng service itong ECQ. Ito ba? Maraming bagay, maraming tao. Si JM, si Chang, si Lian, si Tapang, si Dado, mga kaibigan na napamala sa'yo kasi mga mababait sa'yo sila Faith, diba, mga ganun, mga naging close mo na kasi alam yung ugali nila na hindi classic, mga tunay. Ang hirap kasi maghanap ng tunay ugali, mapagkumbaba, hindi na mayabang. As of now, hindi pa rin talaga okay sa pakiramdam kasi feeling ko ako kasi yung matatanggal kasi nga may mga history ako na ang quality. So yung mga tao na wala pang history ng quality saka nag-bid ng higher position, so sila pa yatanggal. Di pa ito kwarto mala kasi parang naging rules ng tanggalan, mga kawak, kanto. Hindi sa tagal o sa skills parang area 1, area 2, no? Kung sino yung pinaka napunta sa area na yon, siya yung matatanggal. May mga taga area 1 na para ma-promote kasi magti-train na sa area 2. Ngayon, senior na sila sa area 1. Pagpunta sa area 2, bago sila doon. Kahit na kunyari 8 years sila, 7 years. Yung mga nasa area 1 na 2 years, 3 years o months pa lang na trainee nung lumipat, sila pa yung natira. Kasi sila yung parang naging senior nito. Siya yung naging bago dito sa lugar na to. Kaya parang ang hirap din kasi may magagaling talaga. Sample ko si Makoy. Kaya sa area namin, sa Helico Lead Lab, Suba, sa makina, tapos kaya niya rin sa Deber. Tapos si Dado, na kaya sa area namin, sa Suba, kaya niya rin sa FIT, sa area nila. Yung mga ganung tao yung nawala ng trabaho, yung multiple skill na ang nangyari lang last in sila sa area na yun, pero hindi sila
last in sa mismong company. Kasi parang ang nakikita namin rules is last in first out, pero hindi nangyari yun. Ang nangyari parang last in first out per area. Sabi no, naman ako na sis. Tapang ng mukha. Sabi hindi ako nakatulog ng maayos. Tingin ko parang hindi ka kampante eh. Hindi ka makampante hanggang sa sinabi nilang na ano. Okay, mami mo. Hanggang sinabi na lang nila na tapos na yung oras ng tanggalan. Siguro ito yung isa sa nakakalungkot na moment. Kasi nag-build ka na ng relationship sa mga tunay. Pero hindi ko sinasabing natira yung mga pegi ha. Kung hindi ko lang talaga sila close, hindi ko lang din feel. Yung mga ganun kasi hindi mo feel eh. Hindi mo kabiruan eh. Siguro ganun talaga ang buhay eh. Gaya siya lumabas. Yung sa point of view ko kasi nakikita ko yung mga tao na palabas sa area namin. So makita mo ibang daanan. Tapos diretso. Kada may susunduin halos nakikita ko. Lalo yung nakakilala ko. Shit, nakikita ko. Meron pa nga si Cha. Nung pumunta siya sa area, parang nagkamustahan muna kami. Bago lang yun eh. 1 year pa lang sa company. Tapos sabi ko, sige, basta bago ka matawagin ka. Puntahan mo ako, paalam ka. Sige kuya, ganun pa. Tapos, pag alis niya sa area, ayun pala, tinawag na siya. Last nakita na pala namin yun. Iba yung pakiramdam kahapon. Hindi ka makatrabaho, ang sakit ng tiyan mo. So, parang mga nakita ko lang point, no? Maganda manatili lang sa area. Katulaga ng progression. Kasi hindi ka magiging last in sa area mo eh. Magiging senior ka na dun eh. Pero totoo lang, parang nasa lilayan na ako. Ang area namin. Nagyaya. Alam ba siya siya? Tinatawag na ako. Reklamo ko na sa... Ang masasabi ko lang, walang security siguro. Walang financial security sa trabaho. Kailangan namin talaga mag-isip ng extra income na bubuhay sa amin kung sakaling mangyari itong part 2 nito. Nagreklamo siya sa Ayas, labas na raw kami. Walk na? Heliotherapy na, anak? Heliotherapy? Sige mga Ox, hanggang dito na lang. Siguro tutugtong ko lang dun sa video nung una. Yung May 14. May 29 na ngayon eh. Nakakalungkot lang talaga, nakakainis isipin na ganun yung nangyayari. Sige mga Ox, see you. Hindi pa na makarecover. Live, laugh, love life, pure happiness. Sa mga kaibigan ko, chinat ko kaya alam yan. See you when I see you. Yung mga nag-sign off. See you.